Hey, what's up mga kasosyo? Kamusta po kayo dyan? Ito ang limang dahilan kung bakit mahirap kumita ng pera at kung anong pwedeng gawin mo about dyan. Malamang dito po sa atin mga kasosyo, kaya gusto nyong magnegosyo, eh syempre naman, gusto nyong kumita ng pera. Although ang pinaglalaban natin dito sa mga kasosyo principle natin ay ang habuli natin ay ang pangarap at hindi ang kwarta. Pero pag-usapan na rin natin sa vlog na to kung bakit nga ba napakahirap kumita ng pera. Yan ang isa ko po ngayon sa inyo mga kasosyo. O tara, simula na tayo. Isang dahilan kung bakit mahirap kumita ng pera ay ang nakafocus ka kasi sa pagkita, hindi sa pagbibigay silbe sa iba. Sa buhay, sa tanda ko ng ito, napatunayan ko talaga mga kasosyo na the more mong hinahabol ang pera, the more sa tumatakbo sa'yo. Pero the moment na kinalimutan mo na yung pera at nagfocus ka na lang kung paano ka magkakaroon ng silbe sa isa o sa mas maraming tao, mas lalo kang hahabuli ng pera. Ang ironic eh no? Pero ganun talaga. Ito sa sip kakahabul mo sa pera, lalo ito naging mailap sa'yo. Hindi ko rin alam kung bakit ganun. Alam ko lahat tayo kailangan natin ng pera, syempre panggastos, para mabuhay, makakain, may matira na maayos, at masoporta ng kanya-kanya nating mga pamilya. Wala namang problema mga kasosyo. E di magtrabaho tayo para sa iba kasi yun yung siguradong meron kang makukuwang pera, kinsenas katapusan. Walang problema don. Pero pag bumaybay ka kasi mga kasosyo sa mundo ng pagninegosyo, dito naa-apply yung damor mong hinahabol yung pera, damor itong lumalayo sa'yo. Ang pagninegosyo mga kasosyo ay about ito sa paggamit mo ng buhay mo para may maiwang kang kapakipakinabang kahit wala ka na dito sa mundo. Ang pagninegosyo ay hindi tungkol sa pagkita ng pera. Ang pagninegosyo ay tungkol ito para makapaglingkod ka sa mas maraming tao dahil hindi mo kayang tumulong sa marami nang ikaw lang mag-isa. Ang pinipilit ko ipaliwanag mga kasosyo ay kung papasok ka sa pagninegosyo, make it sure ay hindi pera ang hinahabol mo. Siguraduhin mo na kaya ka magnegosyo eh dahil may gusto kang gawin na mas malaki sa kakayanan mong ikaw lang mag-isa. Alam ko mahirap tumaunawaan mga kasosyo. Pero maintindihan mo na lahat na nagtatagumpay sa negosyo ay hindi tungkol sa pera. Masigit sa kanila ay eh dahil sa isang misyon o sa isang pangarap na napakahirap maabot. Kaya mapipilitan sila magtayo ng isang korporasyon para maging ganap ang kasakatu para ng kanilang pangarap. Basta mga kasosyo, kung nahihirapan kang kumita ng pera, kalimutan mo muna yung pera. Mag-focus ka sa paglilingkod sa iba. Sa pagbibigay ng silbe sa iba. Mag-concentrate ka doon at magugulat ka na lang yung pera hindi mo na pala problema. Okay, next. Isang dahilan kung bakit mahirap kumita ng pera ay dahil sa nakafocus ka sa pag-iipon at hindi sa pagpapaikot. Ang utak pag-iipon kasi mga kasosyo o yung utak nyo eh kailangan makaipon kayo ng pera, ay utak kakulangan yan. At lahat naman ng ipon, pag may naipon ka na, garantisado may pagkakagastusan ka yan. Ngayon, after mo magastos yung ipon mo, mag-iipon ka ulit at may pagkakagastusan ka na naman. Ang isang tunay na entrepreneur mga kasosyo, hindi nag-iipon. Marunong sila magpaikot na pera kahit wala silang pera. Ang utak ng tunay na entrepreneur, mga kasosyo, hindi nila kinakailangan makakita ng bultong pera, yung kailangan nila makakita ng saradong isang libo bago sila kumilos sa kanilang plano. Ang tunay na entrepreneur, kahit wala sa mga kamay nila yung isang libong kailangan nila per se, makaka-execute sila. Ang mahirap, pag ang utak mo, kailangan mo muna mag-ipon para may ma-execute ka o may magawa ka, diyan ka madadali. Dahil ang utak mo nasa state na laging kulang ka. Kaya kailangan magkaroon ka muna neto para ma-empower kang magawa yung plano mo. Pabaliktad yun, mga kasosyo. Utak kabaliktaran yun ng isang entrepreneur. Ang isang entrepreneur laging hindi sapat ang pera ng mundo para sa laki ng pangarap niya. Kaya never talaga makakaipon ng isang tunay na entrepreneur para makapag-execute ng gusto niyang talagang gawin. Kaya ang ginagawa na lang ng isang tunay na entrepreneur, execute lang yan ng execute kahit wala siyang ipon na malaking pera. Paano yun? Pag nasanay ang utak mo sa pagpapaikot ng pera, lalaki ang value niyan na ng hindi mo inaasahan. Pag natuto kang gumastos ng pera kahit wala pa sa iyo yung pera, kahit kailan hindi mo na kailangan mag-ipon. Hindi utang ang sinasabi ko mga kasosyo. Wala kang utang. Talaga magpapaikot ka lang ng pera. Ang basic niyan ay yung pre-sale at saka yung postpaid. paid Kung di nyo pa yung pre-sale at saka post-paid mga kasosyo, panoorin nyo pa yung iba kong vlogs. Sa dimensyon ng pagninegosyo, nasa taas yung income at saka expense. Sa dimensyon ng tunay na entrepreneur, nandito naman yung pre-sale at saka post-paid. Ibang dimensyon ang ginagalawan nun. Hindi mo kinakailangan ng pera diyan para ikay makaprogreso. Hindi po utang 'yung sinasabi ko mga kasosyo, galit ako sa utang. Basta 'wag mag-ipon, matutong magpaikot. Kung sumumalaman malaman kung paano, basta pre-sale at post-paid 'yung basic diyan. Na-share ko na 'yan sa mga ibang vlogs pa natin. Tigilan na 'yang utak pag-iipon. Utak kakulangan yan eh. Utak wala ka yan eh. Utak kailangan meron ka noon eh. Ang utak pag-iipon, salot 'yan sa utak niyo mga kasosyo. Nasa state kayo nang lagi kayong kulang, lagi kayong wala. Ang tunay na entrepreneur, laging kumpleto ang mindset niyan. Nakafocus siya kung anong meron sa paligid niya ngayon. Hindi siya naghahanap ng wala. Tantanan niyo na maghanap ng wala sa buhay niyo mga kasosyo dahil sang katutak ang bagay sa paligid niyo. Yan ang matutunan niyong gamitin. At kahit kailan, hindi, hindi na kayo magkukulang sa plano niyong pagkita ng malaking pera. Okay, next. Isang dahilan kung bakit napakahirap kumita ng pera ay ang may utang kang malaimpakto ang interes. Opo mga kasosyo, kung ikaw ay merong utang ngayon at talagang may kasakahayupan ang interes na pinapatong sa'yo dyan, hinding hindi ka talaga kikita ng pera. Sinisipsip ang kita mo niyan. Kaya kung may utang ka, tantanan mo na mangutang utang muli para ipambayad sa utang mo. Gawin mo lahat para mabayaran yung utang mo ngayon, lalo na yung may mga interes at wag na wag ka na mangungutang muli. Gamitin mo yung pagpapaikot ng pera dahil yung interes sa utang, hindi yan nakakatulong sa'yo. Laos na po yung payo na gumabit ka ng utang, tapos paikutin mo, tapos yung tubo doon yung pambayad mo sa utang. Noon po yun, gumagana. Ngayon, hindi na po makatotohanan o makatao ang interest rate ng mga utang. Kahit kanino ka umutang, hindi na yung porsyentong neto mo sa negosyong papaikutin mo sa laki ng interes ng inutang mo. Sa tindi ng competition ngayon, hindi ka na makakamarkup ng malaki o maganda na higit dun sa interest rate na inutang mo. Kaya ang pagalingan ngayon ay pagpapaikot ng pera gamit ang kredibilidad mo. Kasi doon, sa mundo na yon walang interes. Basta kung hirap na hirap kang kumita ng pera, garantisado may utang kang malaki. Kaya gumawa ka ng paraan para mawala na yan sa buhay mo. Okay, next. Isang dahilan kaya mahirap kumita ng pera ay may bisyo ka. Opo, mga kasosyo. Garantisado kung hirap na hirap kang kumita ng pera ngayon, meron kang tinatagasan ng lahat ng kita mo. May simpleng bisyo ka na hindi mo inaadmit na bisyo. Ang bisyo mga kasosyo ay ito'y umaagaw ng pera mo pero higit pa umaagaw ng enerhiya mo at oras mo. One thing na naubusan ka ng pera dahil sa bisyo mo. Pero mas malaking bagay na nawawala sa'yo yung enerhiya at oras mo tuwing nagbibisyo ka. Kaya kung may bisyo ka ngayon kahit ano yan mga kasosyo, sikapin mong matigilan mo na yan at palitan mo ng mas magandang bisyo. Kung may bisyo kang nag sasak ng pera mo, sumisipsip ng oras mo, lalo na higit ng enerhiya mo, pag-aralan mo tanggalin na yan sa buhay mo. Kaya hindi ka makalipad dahil yan ang pabigat sa iyo. Bisyo. Okay, next. Isang dahilan kaya ang hirap kumita ng pera sa buhay mo, mga kasosyo, ay ang sobrang bait mo kasi. Wala na sa lugar. Opo, mga kasosyo, ang sobrang kabaitan ay isang rason kung bakit hirap na hirap kang kumita ng pera. Mga kasosyo, magkaiba po ang mabait sa mabuting tao. Hindi mo kinakailangang maging mabait sa lahat ng tao. Ang kinakailangan mo lang mga kasosyo, maging mabuting tao ka sa buhay mo. Ibang mabait sa mabuti. Ano pinagkaiba niyan? Yung pagiging mabait ay eh, yung nagpapautang ka sa taong tamad kasi baka mapahiya ka sa kanya. Yung pagiging mabuti ay eh, yung hindi mo yung pauutangin para matuto siyang tumayo sa sarili niyang paa. Ang pagiging mabait ay eh, kaya niyo ginagawa yan kasi takot kayong masabihan ng masama ng ibang tao. Pagiging mabait yun, nagbabait-baitan kayo. Kayang pikiin ang pagiging mabait. Ang pagiging mabuti, hindi mo mapepeki yan. Dahil kinakailangan mo magdesisyon para maging mabuti mabuting tao. Pagiging mabuting tao na magmatigas ka para matuto yung ibang tao na hindi maging walang silbe sa buong buhay niya. Kinakailangan mo maging matatag para maging mabuti ka. Madaling magpakabait, mas mahirap maging mabuti. Sikapin mong maging mabuting tao, mga kasosyo. At hindi magbait-baitan lamang. Huwag kang matakot sa mga sasabihin ng iba na masama ka at hindi ka mabait. Pag-aralan mong nunukin ang mga ibabato nila sa'yo. Maging mabuting tao, mga kasosyo. At huwag lang maging mabait para lang wala silang masabi sa'yong mapakabait. Pait. Yang lima na yan na dahilan kung bakit mahirap kumita ng pera, eh mostly eh tungkol sa pag-uutak yan. Tungkol sa yung tumatakbo sa kokote mo. Sikapin mong praktisin yan mga kasosyo at dalangin kung hindi na mahirapan ang buhay mo sa pagkita ng pera. Kung bago ka lang dito pala mga kasosyo, ako nga pala si Arvin Urubia, isa akong entrepreneur at matanda na po ako. Hindi na po ako bata. At mga kasosyo ang tawagan natin dito. Kaya kung nahuhumaling ka sa ating mga content, kasosyo ka na rin. Pero wag mo kalimutan mag-subscribe dyan at pindutin mo na rin yung like button. At ishare mo na rin yung mga content natin para mas marami pa ang mga sa atin. Galingan natin lahat para mabago natin ng Pilipinas sa tunay na ikakaayos nito. Salamat sa pagsubaybay mga kasosyo. Glory to God. I love you all. Trabaho malupit po tayo. Ciao, bye!